Gulf Waves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyu, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Heto na! Heto na ang pinakakaabangan yung programang Punto por punto kay Atong Remo. ang kinagigiliwan yung bantayan. Ang paborito nyong pinapakinggan. Good morning, Mang Ramon. Pangasinan, di galing. At sa weather forecast muna tayo bago tayo balangkasin ang mga iba't ibang klase ng isyu. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil may banta ng malalakas na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog ngayong umaga. Punto por punto kay Atong Remo. August 27, 2026. At samahan nyo na naman kami ng aking co-pilot, ang kandidatong barangay kapitan sa kanyang barangay sa bayan ng Binmalay, El Presidente na dimut na, El Kapitan Nexon Dacal. At siyempre ang inyong matalik na kaibigan na makakasama nyo sa loob ng isang oras. Punto por punto kay Atong Remo. Diyan lang kayo at dito lang kami. At ayon sa Pag-asa, may thunderstorm advisory para sa Dagupan City, Calasiao, San Fabian, Mangaldan, Binmalay, Lingayen, Infanta at Bugalyon. Punto por punto kay Atong Remo. Bukod sa iba pang lugar sa Pangasinan, posibleng magkaroon ng malakas na buhos ng ulan at hangin sa loob ng susunod na 1 hanggang 2 oras ngayon. Punto por punto kay Atong Remo. Pinapayuhan ang mga nasa mababang lugar at malapit sa ilog na mag-ingat dahil posible ang biglahang pagbaha. Punto por punto kay Atong Remo. So yan muna ang ating weather update sa Pangasinan na itong buwan na ito, Agosto 27, 2026. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil merong ang bagyo, kahit na papaano masipag din ang ating mga ang ating mga city officials na nandyan ngayon sa barangay Bunuan Giset, na kung saan ay nagdi-distribute sila at namumudmud sila ng mga 2,700 packs na relief goods. Tignan nga natin yung sitwasyon nila dyan. I-blow up mo. Sila lang yung ipakita mo dyan sa ating monitor, Engineer Nixon. Ayan, Ayan. Luna.
Luna, so ginamit na kalamor. At antayo, ya walay bagyo, akinta atan so ginawa yung preparasyon na kina. Angga po'y covered court to tayo bunuan gisep. Natani nang mo eskwelahan niya mo may ginamit na. Wala mo dito na. So, nung nananang yun, sararamay mambabantay sayay programa tayo. Walay luna yung ginamit na, kulay green yung luna. Tapos, wala mo dito na may truck na may army, amo so ang ikargaan na. Tapos, araramay mga alay ayuda sa atan niya bulas, akapilara at gilig na eskwelaan. Akina ang gapoy covered court yan na usar ni barangay Giset ay bunuan Giset. Kasumsumpal yun nilabat ya ng karaw na 195.1 million at DBM. Dapat araratan sunod nyo kumon. Mayor Belen Fernandez, tan si City Engineer Josephine Corpus. Ninang yung pa itsura na. Agaylay karakal na kalamor. At antayo, yung walay unsabin bagyo, akin niya yung ginamit sa covered court ni Tan at barangay Bunuan Gisat. Sige. Pero good morning muna. Ay, happy birthday Manaya! Happy birthday Manaya in heaven. May paborito kaya ng Maliw Mayor at syudad na Dagupan. Si BSL Benjamin Saplan Lim. Happy birthday Manong in heaven. Hayaan mo, magkikita rin tayo dyan. Pero century pa tayo makakarating dyan. Mahaba-haba pa tayo. At ganun din, happy birthday din sa kay Councilor Ikong Francisco dyan sa bayan ng Binmalay. At good morning din, nakatutok din sa kanyang radyo na pinapanood niya tayo sa Facebook, sa YouTube. Itong retired Lieutenant Colonel Anastasio Sibayan dyan sa barangay Anonas, Ordaneta City. Good morning kabagis. Kumusta na ang pagkakampanya mo? Tingnan natin kung matutuloy yung barangay election. At syempre, nakatutok din ang mga Rolex Boys diyan sa bayan ng Villasis. Sa pangunguna naman ni Kuyang Ed. Mamaya, didiscusin natin yung pinadala mo pahinggil doon sa maagang pamumulitika diyan sa Western Pangasinan. Good morning City Engineer Josephine Corpus. Naani, tani ang gapula may wala na yung nakasagot doon sa pinatrivia natin. Tinanggal na ni Engineer Nixon yung trivia. Sayang din yun kasi medyo mahirap daw. Mamaya, sa trivia natin, pahabahan ng hininga. Tapos kung sino yung may pinakamahaba na babanggitin ko mamaya kasi maganda yung patrivia ni Idol Orly, yung Kaumata. Man, may pabayagan. So pa sang kabayagan at wala timer mo't ay si Katoy manalo, wala pambirgin dayo. Kaya dyan lang kayo abangan nyo kami. Punto por punto kay atong Remo.
i-flame pa ni maminsan engineer amay ken amay distribution natan ya nagagawa ditan at barangay Bunuan Giset. Tapos no nanang mulay Mayor Belen Fernandez ditan itundam ta iktaran tayo iken bali-bali na komentaryo totan. O parang umiwas ata yung cameraman nila. Ayaw niyang kunan si Mayor Belen Fernandez. Dahil ang sabi niya doon sa Facebook live niya, andun daw siya, si Vice Mayor Kuwa, lahat ng city official. Pati araratan kanupagan ni ya wantang kayo ya mampapaparuntal tapi ang ibagada ya utang lamat na utang loob lamat nararamay taga-dagupan tasi kayo sunambunong gilatan niya karakil na to ay may engineering truck sugamit na. Tapos, imbaga to di man dyan Facebook page to. Ya, 5 kilos. 5 kilos lang yung binibigay. Hindi naman 5 kilos yan, 10 kilos yan eh. Saan napunta yung 5 kilo? Pakipaliwanag, Dagupan City Officials. Tapos yung pinamimigay nyo lang dyan ngayon sa Bunuan na Giset, 2,700 packs lang. At good morning din manaya kay Barangay Weste, former City Councilor Imong Vallejos. Kapigan kasi, so distribution mo ditan Kapitan Makmak. Di malan kami ditan na kaanakan mo, ya si Joselito Caroman, ditan at Bonifacio, ay bali-baling kalsada manaya ditan. Agalay karakal na ni, dakalira. So karga to kuno tanay, relief goods, may 3-in-1, ya kape, bulas, ya 5 kilos. Ang gapoy noodles, tan sardinas. Ang gano paano to magkalamor, di wala mo sunakan nyo ang gano talura o apatiran agaw. Kasumpal tutan ay, pakalantila mo tayo, nga pala man. Talaga bang kailangan ang presensya ng mga opisyal pagdating dyan sa distribution ng mga relief goods? Sa bawat pamamahagi ng ayuda o serbisyo sa mga barangay ng Dagupan City, kapansin-pansin ang presensya ng mga opisyal ng pamahalaang lungsod. Ngunit isang simpleng tanong ang dapat harapin. Kailangan ba talagang naroon ang mga city official sa bawat distribution activity kung kaya naman itong maayos na isinasagawa ng barangay official? Mabanbanday kayo, maipal kayon maong. Hindi naman minamaliit ang papel ng mga opisyal ng lungsod. Mayroon silang tungkulin sa pagtiyak na naipapatupad ng maayos ang mga programa. Ngunit kung ang trabaho ay simpleng pamamahagi ng ayuda o anumang benepisyo na sa mga residente
bakit kailangan magsama-sama pa ang mga maraming officials? Punto por punto kay atong Remo. May mga barangay captain, kagawad at iba pang barangay personnel na direktang nakakakilala sa kanilang mga residente. Punto por punto kay atong Remo. Sila ang mas nakakaalam kung sino ang kabilang sa listahan. Punto por punto kay atong Remo. Sino ang tunay na nangangailangan at paano may sasagawa ang distribusyon ng mas mabilis at organisado. Punto por punto kay atong Remo. Kung kaya naman ng barangay, hayaan nating gumawa ang barangay. Punto por punto kay atong Remo. Ang mas mahalagang tanong ay kung ang presensya ng mga opisyal ay talagang para sa serbisyo o nagiging pagkakataon upang makita, makilala at mapansin ng publiko ang mga politiko. Punto por punto kay atong Remo. Sa panahon ngayon, hindi na dapat nasusukat ang serbisyo sa dami ng opisyal na nakikita sa entablado o sa lugar ng pamamahagi. Punto por punto kay atong Remo. Mas mahalaga ang serbisyong mas mabilis, maayos, patas at walang pagkikitang gilas. Punto por punto kay atong Remo. Kung ang pundo at programa ay para sa mga mamamayan, ang dapat na bida ay ang mga mamamayan, hindi ang mga opisyal. Punto por punto kay atong Remo. Hindi kailangan ng parada ng mga politiko para lamang maipamahagi ang tulong. Punto por punto kay atong Remo. Kailangan ng sistema, pananagutan at tunay na serbisyo. Punto por punto kay atong Remo. Kung kaya ng barangay, bakit kailangang makialam pa ang buong miyembro ng City Hall? Punto por punto kay atong Remo. Haniman, tawagtan mo't si Kapitan, wagtan mo't aratay barangay officials, yasaragdamot, yaman distribute, anto kasi sugagawin nyo ditan. Paepal kayon maong. Siyempre, wagtan so presensyo, araratay ko to yung makakabot si kayo, mampapasalamat ila karamor si kayo. Tamayamay, kaya dapat nagawin nyo akin tami babalik kilintan. Tasarasaragmat ng barangay kapitan, tan aratay barangay official siya gawin, aratan niya klase trabaho, yan napag at ang gapukilantan. No atan at akin kasi ta, amay lanang kayon untan niya, amay basta no walay distribution, wala tay ayuda, wadtang kayon lanang. Ay, katawang kon Diyos, Dagupan City, Kaskasyan, Kalakalamor. Kumusta ka mo, Titan? Joel de la Cruz at Malimgas. Good morning, Matt, at si Master Charlo Gonzales. Wala mo lang kasi nawa yo, ya ayuda.
kahapon, yung naudlot na pinag-uusapan natin ay patungkol sa anti-hospital detention law. Punto por punto kay atong Remo. Na kung saan ang mga pasyente ay hindi dapat parang nagiging kriminal. Bakit kanyo? Akin kanyo, kriminal. Ta siyempre, no ka makabayar na may hospital bill mo. Inatay may pasyente, inyakar mo, imbatik mo dito sa hospital. Ag ka makapambayar na hospital bill mo, ag nakapayagan, di ikulong na ka. Pero Nathan Ballet, akapasala na ipasa na sa Senado ang pangatlong pagbasa sa Senate Bill 1511. Na kung sinasabi dito na hindi utang, hindi kulungan, panahon ng palakasin ang anti-hospital detention law. Meron din kasing mga pagkakataon na ang isang tao ay lumalabas ng ospital na hindi dahil gumaling, kundi dahil wala siyang pambayad. Mas masakit kung ang pasyente ay gumaling na ngunit hindi makauwi dahil hindi pa bayad ang hospital bill. Punto por punto kay atong Remo. Ito ang malupit na realidad na naistugunan ng Senate Bill number 1511 o ang tinatawag nilang Strengthening Anti-Hospital Detention Act. Ang layunin nitong palakasin ang proteksyon ng mga pasyente laban sa pagpipigil sa kanila at maging sa hindi agarang pagpapalabas ng labi ng namatay dahil lamang sa hindi panabayarang hospital bill. Punto por punto kay atong Remo. Ipagpapatuloy natin yan at aming pagbabalik makalipas lamang ng ilang patalastas. Ang puta-putang balita. Ang kapatid ng sinungaling ay magnanakaw. Ang puta-putang sunata. Dame un Son ang puta-putang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga
talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Saan ka man papunta, saan ka man patungo, lagi kang naaalala sa iyong mga nagawa. Binago mo ang bayan, binigyan mo ng buhay, dahil sa paglilingkod mong agad maaasahan. Naging matibay ang bayan ng dinmali. Sige na, bumalik ka na, ikaw ang inaasahan. Ituloy mo ang iyong laban bilang ama ng ating bayan. Sige na, bumalik ka na, balikan mo ang binmali. Muli mong iparamdam sa amin ang serbisyong agad maasahan. Ginising mo ang bayan, pinaunlad mo ang binmalay. Binigyan mo ng lakas at sigla na tunay na makulay. Ang iyong mga ginaway, isang patunay na ang mahal mong bayan ay kaya mong ibangon sa isang serbisyong agad maaasahan. Sige na, bumalik ka na, ikaw ang inaasahan. Ituloy mo ang iyong laban bilang ama ng ating bayan. Sige na, bumalik ka na, balikan mo ang binmalay. Muli mong iparamdam sa amin na serbisyong agad maasahan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. At nagbabalik ho tayo sa ating programang Punto por punto kay Atong Remo. bago natin ipagpatuloy yung ating binabalangkas na patungkol naman dyan sa anti-hospitalization bill na kung saan ay hindi na ho kayo pwedeng mag-antay, hindi na kayo pwedeng ikulong, pwede lang kayong makalabas kung meron kayong pipirmahan na mga promissory note sa aninmang hospital. At nais ko lang munang batiin ang ating mga kaibigan dyan sa bayan ng Villasis na nakatutok ngayon. Isa na ho dyan yung tatakbong barangay kapitan kung matutuloy ang barangay election itong November 2. At siguradong tatakbo ni dyan ang ating kaibigan dyan sa Poblacion Zone 3 para kapitan si Romel Conde. At dyan naman sa Barangay Karamutan, itong batang-bata, kilabot din ng kolehiala, itong si Joshua Kasupanan ng Barangay Karamutan, Villasis, Pangasinan. Punto por punto kay Atong Remo. Nakatutok din dyan ng ating kaibigan na si Joey Pesio, si Elben Salazar, Dante Obaldo, Roger Gonzales, Hepe Bingbong Season, Tots Season, Jan Bascos, Alfred Balingod at si Alex Raposas. Punto por punto kay Atong Remo. Kuya Ed, medyo magalargar yung boses natin ngayon Ayan, pwede mo nang i-share yung mga greetings natin dyan sa mga kaibigan nating mga Rolex Boys, Kuya Ed. At ipagpapatuloy ho natin yung anti-bill na hospital detention. Dahil matagal nang may Republic Act number 9439 na nagbabawal sa hospital detention dahil hindi pagbabayad. Ngunit kung may umiiral ng batas, bakit kailangan pa itong palakasin? Punto por punto kay Atong Remo. Dahil ang batas na hindi na ipapatupad ng buong buo ay halos kasing hina ng batas na walang ngipin. Punto por punto kay Atong Remo. Hindi naman sinasabing walang karapatan ang hospital na maningil. Punto por punto kay Atong Remo. May gastos din ang ospital sa gamot, operasyon, pasahod sa doktor at nurse, kuryente at kagamitan, pagpapatakbo ng hospital.
kailangang mabayaran din ang kanilang serbisyo. por punto, kay atong Remo. Pero ang paniningil ay hindi dapat maging dahilan upang gawing bihag ang isang taong kapos sa pera, lalo na pag nasa hospital. Punto por punto, kay atong Remo. Mahalaga ring maging patas ang bagong batas. Hindi dapat ang ordinaryong empleyado ang basta sisisihin kung wala naman siyang kapangyarihang magpalabas ng pasyente. Punto por punto, kay atong Remo. Maging ang Commission on Human Rights ay nagpahayag na ang pananagutan ay dapat nakatuon sa hospital management at institutional policies na tunay na nagpapahintulot sa detensyon. Punto por punto, kay atong Remo. At dito dapat maging malinaw ang mensahe. Ang mahirap ay hindi kriminal dahil hindi niya kayang bayaran ang kanyang pagpapagamot. Punto por punto, kay atong Remo. Kung may obligasyon ang pasyente, dapat may makatarungang paraan para ito ay singilin. Promissory note, guarantee letter, at iba pang mekanismo ay maaaring gamitin upang maprotektahan kapwa pasyente at ang hospital. Punto por punto, kay atong Remo. Sa kasalukuyang panukala, may mga probisyong nagbibigay ng mas flexible na paraan upang maayos ang pananagutan sa bayarin. Punto por punto, kay atong Remo. Ngunit higit sa lahat, dapat tiyakin ng pamahalaan na hindi mauuwi sa papel lamang ang proteksyon. Punto por punto, kay atong Remo. Dapat may mabilis na mekanismo para sa mahihirap. Dapat malinaw kung sino ang sasagot kapag wala talagang kakayahan ang pamilyang magbayad. Punto por punto, kay atong Remo. At dapat may tunay na parusa sa mga institusyong o sadyang lalabag sa naturang panukala. Punto por punto, kay atong Remo. Ang ospital ay lugar ng pagpapagaling, hindi kulungan. Punto por punto, kay atong Remo. Ang buhay at dignidad ng tao ay hindi dapat nakadepende sa kapal ng kanyang pitaka. Punto por punto, kay atong Remo. Kaya dapat ipasa, palakasin at higit sa lahat, ipatupad ng walang kinikilingan ang anti-hospital detention law. Punto por punto, kay atong Remo. At panuurin natin at pakinggan natin si Senator Risa Hontiveros na siyang nagtulak ng isang panukalang ito. Engineer Maging Nixon. bilangguan ang ospital dahil lamang walang pambayad ang pasyente. Kapag medically fit nang umuwi ang isang pasyente, hindi dapat gawing kondisyon ng kanyang paglabas ang kakayahan niyang bayaran agad ang kanyang hospital bill. At lalong hindi dapat i-hostage ang kanyang medical records, personal belongings, o maging ang labi ng isang namatay dahil lamang may natitira pang bayarin. Naputol ka doon, naputol. Okay na ba yun? So, yun po yung justification ni Senator Risa Hontiveros patungkol ho dyan sa anti-hospital detention law. Punto por punto, kay atong Remo. At meron pa tayong 13 minuto bago mag alas 11 na naman.
Marami na hong umiikot, ang dami-dami ho nating mga problema sa salalawigan at sa bansang Pilipinas, pero hindi pa rin maiwas-iwasan ang usapin. Mainit na pinag-uusapan ang nalalapit na eleksyon sa taong 2028. Sa bagay, ilang tulog na lang ho yan. Eleksyon lalamot. Rata lalamot sa panagbawi. Di tanyo lalamot na nangnang no. Amay iterlamot na politiko. Yabayaran to kalamat. Awa yo tan ibutos yo. Pero nakasabi lamot na dilap, ang babangil lalamot sa ibabagayo. Merong lumabas at umiikot ngayon sa Facebook at saka social media. Itong bagong vlog o bagong Facebook page na Nation Briefer Philippines na may inilabas siya na isang political scenario sa buong Pangasinan dahil doon sa paglitaw ng dating DAR Secretary at tumakbong gobernur noong 2013 na si Hernani Nani Braganza ng Alaminos. Bigyan natin ng punto ito. Dahil pinapalabas nila na babalik daw itong si former 1st District Congressman Hernani Braganza dyan sa unang distrito ng lalawigan ng Pangasinan. At babasahin ko lang itong nilabas niya at pupuntuhan ho natin. Meron ba yung litrato yan, Engineer Nixon? Mga kaulapan na ating binabantayan dito sa may hilagang bahagi ng... Bakit? Magandang umaga po sa ating lahat. Ito po... Bakit? Anong nangyari? Wala ka litrato? Di bale, pag-usapan pa rin natin yan. Basahin ko lang Basahin ko lang yung pinalabas nitong tawag dito, Nation Briefer Philippines. Nilabas niya ito. Linagay niya sa public page no kahapon, alas 9:15 ng umaga. Ay nako, talaga naman sa social media na ang labanan. Ang sabi niya dito, ang pamagat ng kanyang kwento ay umiinit ang politika sa Pangasinan. Maganda rin, interesting din pag-usapan ito. Bagamat napaka-interesting ang mga subject matter na ito, pero pangpaibsan lang sa mga problema natin. Dahil may mga iba dyan na hindi pa nakakatanggap ng bigas, meron naman dyan yung sobra-sobra na ang ayudang nakukuha. Kaya sige, pag-usapan lang natin lahat. Sabi niya dito, unti-unti nang tumitindi ang usapang politikal sa Pangasinan habang papalapit ang 2028 eleksyon. Kabilang sa mga pangalan na pinag-uusapan bilang posibleng kandidato sa pagkagobernador, sina incumbent Governor Ramon Mongico III, DAR Secretary Conrado Estrella III, at Bayangbang Mayor Niña Jose Quiambao. Punto por punto kay Atong Remo. Ito, binabasa ko lang yung nilabas nila at kukomentaryahon ho natin. Punto por punto kay Atong Remo. Bagamat wala pang pinal na kumpirmasyon tungkol sa kanilang mga kandidatura,
kapansin-pansin ang pagdami ng mga haka-haka at political maneuvering sa lalawigan. Punto por punto kay atong Remo. Kung magtuloy-tuloy ang mga planong ito, maaaring maging isa sa pinakaabang-abang na laban sa Pangasinan sa 2028 gubernatorial race. Punto por punto kay atong Remo. Eto na, sa Western Pangasinan, yung sa Western Pangasinan, 10 po ang bayan dyan. Umpisahan natin bilangin natin at i-mention natin kung ano yung mga bayan dyan. Mahaba pa naman yung oras natin. Ang sinasakupan ng unang distrito ay magmula sa bayan ng Sual, Alaminos, Mabini, Burgos, Dasol, Impanta, punta tayo, Agno, Bani. Yan, Bani, pagkatapos ng Bani, Bulinaw, at saka Anda. Punto por punto kay atong Remo. Yun ang sakop ng unang distrito. 10 bayan yan. Itong si former DAR Secretary, former Press Secretary, Nani Braganza, tumakbong governor ito noong 2013 at kinuha din niya tayo. Yan. Yan ang mukha ng dating congressman ng unang distrito, si Hernani Nani Braganza. Sinubukan niyang tumakbo noong 2013 sa ilalim ng Liberal Party nung tumakbo rin itong si Mar Rojas na pagka-presidente. Yan yung ilan silang naglalaban, pati si Digong yan. Kaya dyan nanalo si Digong. Pero itong si former congressman Hernani Braganza ay sumapi sa Liberal Party sa ilalim ng ticket ni Mar Rojas. Kwento ko lang para alam nyo yung political history. At ito, dagdag natin basahin natin ulit. Ang sabi pa niya dito, sa Western Pangasinan ay nabubuo na ang mga listahan ng maaaring tumakbo bilang board member ng Sangguniang Panlalawigan. Kabilang sina incumbent officials na sina BM Apple Bakay, board member nung Puntalera, at susubok naman daw si Sual Mayor Dong Kalugay ng Sual at ang nagbabalik na BM na si Orange Humelde Bersosa. Punto por punto kay atong Remo. Ibig sabihin, 4 ang tatakbo na board member dyan sa unang distrito ng Pangasinan. At itong si Sual Mayor Dong Kalugay ay nagbabalak din na mag-board member at itinutulak niya ang kanyang asawa na si Girlie na maging mayor ng Sual. Punto por punto kay atong Remo. Dahil nagkaroon na ng peace talk, nagkaroon na rin ng reconciliation itong mga Kalugay at ang pamilya Celeste dyan sa unang distrito. Punto por punto kay atong Remo. Ang plano nila, itong si Congressman Arthur Celeste, bagamat meron pa itong isang termino, gusto niyang tumakbo bilang alkalde o mayor sa siyudad ng Alaminos laban kay Vice Mayor
Anton Perez. Punto por punto kay atong Remo. Si Anton Perez ay iba pa yan, mamaya na yan, engineer. Si Anton Perez ang kasalukuyang Vice Mayor ng Alaminos City. Punto por punto kay atong Remo. Nung bago lumaban itong si outgoing at graduating Alaminos City Mayor Brian Celeste, marami ho ang nangyari na mga kwento ho dyan kung paano naging mayor itong si graduating Alaminos City Mayor Brian Celeste. Punto por punto kay atong Remo. Ikukwento ko lang ng bahagya at pagtutuunan din natin. Punto por punto, kwento por kwento para malaman nyo kung ano ang totoong nangyari bago sila nagsiupo. Punto por punto kay atong Remo. Nung mga panahon na yon, bago pumasok itong si graduating mayor na si Brian Celeste, itong si Brian Celeste ay panganay o pangalawang anak ni First District Congressman Arthur Celeste. Ngayon, plano din ni Vice Mayor Anton Perez na tumakbo bilang mayor. Ang nangyari, nung nalaman na tatakbo itong si Vice Mayor Anton Perez, kinausap ng pamilya Celeste ang pamilya ni Anton Perez. Punto por punto kay atong Remo. Ayan, so hanggang bukas, dahil wala na naman tayong oras, yung trivia pala natin, nakalimutan natin dahil masyado na mga mabilis yung oras natin. Alas 11 na naman, di bale, may bubukas pa naman tayo. Ipagpapatuloy ho natin yan, mga kwentong politika, kahit na medyo maaga pa, pero mukha talagang umiinit na ang usapin patungkol sa 2028 Presidential, National, Local Election. At nakasama nyo kami sa loob ng isang oras at nasa technical side, Engineer El Capitan Nexon Dakal. Hanggang bukas muli, pagpapatuloy natin na imbag na bigat kada tayo amin apo. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Ang puta-putang Iren Balita. Ang kapatid ng sinungaling ay magnanakaw. Ang puta-putang Iren Sunata. Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Kapaborito, maluto kila. Alas 11 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama sa pag-asenso.